Ah, shout out. Okay, tara na. So, i-update lang natin. Pag finishing. Dal. Okay. So ayun, balik na lang tayo bukas mga boss. Salamat sir ah. Ayos. Corner beats 50. Wala na, yun lang. Dali mo na lang. Ano yan, no? Alak. It's stage shine. Walang isang linggo sa trabaho namin. Pati linggo nagagamit. Sige sir ah. Salamat sir ah. Salamat ah. Ay, no, good morning. Good morning Brad. Classmate ko to eh. Yung kaibigan ko nung elementary. Doon pa'y Karamay. Doon pa yan? Doon pa. May Karamay yun sa bahay nila. Doon kami kumukuha. Ayan, kuha tayo dito sa hardware niya. So siya may-ari ng hardware. So ayan o, kuha tayo ng 5 gypsum board. So 420 ang bawat isa. Shout out. Laka-shades kaya amin ah. Ang pwede, surais ya? Ha? Surais kayo? Okay. Kayo makarang. May surais pala itong dalawang ano eh. Tropa pits eh. Sige Brad, thank you ah. Ayan, punta po tayong Bayambang. Sa Bayambang po yan. Bayambang project. Let's go. Okay, dito na tayo mga boss. Sa Malakampuan muna tayo mga boss. I-deliver natin mga ilaw. Malakampa project. Okay. Dumating na natin mga tiles. Okay, baba. Diba yan? Mga ilaw na pupunta rito. Diyan bangir, tayo bangir. Ate-ate lang, ate. Ito. Ready kita. Wag lang atoy. Madyato yun. Ilang satan. So dahil lang tayo rito. So i-update naman natin ito nung nakarang araw. So yun yung mga files. Hindi niya alam. Baka wala akong plano sabihin sa kanya. Bakit naman?
kasi ganun bansang hindi niya ako magagawang mga dito kayo. May karelasyon na rin siya. Kailan ka ba? Oy, nakapag-tiles na dito ah. Ne. Okay. Okay, tara na. So, i-update lang natin ito sa susunod na araw. Let's go, punta na tayo sa Bayangbang. Dito na po tayo sa Wawa Bridge. Yan, ito yung may nahulog, nasirang tulay. Bumagsak yung elf nun. Ay, yung ano? Oo, elf. So ito yung temporary na tulay na ginawa nila. Ayan. Wawa Bridge. So punta po tayo sa Kadri Site. Kadri Site, Bayangbang, Pangasinan. Okay, dito na tayo. Dito na tayo mga boss. Mga boss, shoutout kay Ma'am Christine Bidanya Pereira. Ay, Pereira Bidanya. Yan, pababa natin yung mga paring, mga hard deflex. So, andyan. Good morning, sir. Deliver kami materials, italikod, sir. Ay, ganun po ba? Oo. Sige po. Abanti ko na rin to. Baka gusto nyo crash kung kayo mag-deliver. Paki-abante na lang, sir. Kasi gaganon pa nila yan eh. Hugutin pa nila. Sige, sir. Salamat po. May aso. Oh, saan pupunta? Diyan na yung mga materials. Wala sila, madam? Wala. Hindi pumunta. Oh, sige. So yan, update po natin to. Update po natin. Ayan, kapag-spandrel na po sila rito. Ayan. Spandrel. Okay. Pati dito okay na. Dito okay na rin. Okay. Sarah. Okay. So ganito rin gagawin dito mga boss, pero naka ano po siya. Ano ba yan? Naka-group din po siya. So ganyan din nangyayari dyan. So dito yan, okay na. So pintura na lang kulang. Kaya lang hanggang ano lang yata tayo rito, hanggang kisami lang. So wala pang budget para sa pintura. Pero tingnan natin kung anong masasabi nila madam. So ito yung
kabilang kwarto. So malilit lang naman yung mga kwarto. Tapos CR. Okay, tapos kanina yung dirty kitchen. Okay, so pinag-isa ako na lang yung design kasi maliit lang naman yung area. Kaya ganyan na yung ginawa ko. So maganda po yan pag natapos. Okay, so dito po tayo sa kapitbahay nila Ma'am Christine. So tito po niya. So may nagpapa-estimate po sa atin. So estimatein na po natin. Nakita po daw tayo na gumagawa sa kabila. Dito po. Wala pong aso sa loob, sir? Ito lang pong mga maliliit. Sige. Tara. Ay, mayroon pala ditong pang pang wheelchair. Oo, sa yung panganay namin. Hindi nakakalakad. Nagkasakit yung gumagawa, kaya pukala po dito. Okay po. Dito sa taas po, sir. Itong kisame po dito sa taas. Oo, may kisame na po yung mga. Sige. Anong pangalan niyo, sir? Lamberto Ferrer. Lamber? Opo, Lamberto. Yung sinaunang pangalan ko. Si tatay. Junior kasi. Ferrer. Ay, junior ka. Kapatid niyo si Madam. Oo. Magkalayo kami ng edad kasi number 4 yan eh, number 10 ako. Okay, tara na. So ayan, kwenta na rin po natin to, estimate na po natin. Nagbigay na po tayo ng estimation kay Sir Lamberto. So dito sa baba meron na pong kisame yan. Doon sa taas po yung pina-estimate niya, pati yung spandrel. So ayun, at least magkaroon muna po sila ng idea. So tara. Pag-isara mo na lang yung gate. Tara, may lakad pa po tayo. $2,000 years later. Okay, ayan dito tayo sa Dominican Hills, Caparas, Tarlac. So may estimating po tayo rito, finishing. Ayan, shoutout kay Sir Mark Gamboa. So nagkita po kami kahapon sa Marina Arcade. May binili po tayo doon. Ayan. So ayan pwede kaya rito isang karolan. Tara. Ate, pektan natin polycarbonate ka natin Hello, sir. Ada tadi jasa, no? Pak, ada ini datar kemarin mo. Hai, sir. Boleh. Foreman. Sige. Yung tiles, sir. Ano tiles? Tiles, pintura, sige. Ceiling. Mga boss, may pasalubong tayo kay Sir Margar Gamboa. Red label ulit. Nasa mga bata. Thank you, sir. Thank you lang sa sasakyan. Ayan, lalagay na naman tayo sa bar counter natin, mga boss.
So napuno na ng alak. Ang dami. Pati mga kids. So yung ipapagawa ni Sir dito, finishing. So ilalagay muna natin to. Lagyan muna natin dito. Ayan, lagyan muna natin dito. Finishing. So waterproofing, tile, ceiling. So lahat-lahat na. Tapos meron po tayong re-repair sa mga banyo, yung mga fittings doon. Tapos sa extension. Yun po yung mga ipapagawa nila. Tapos dito sa harap, polycarbonate. Tapos doon sa side, gusto niyang palagyan ng design. So ang gagawin natin dito, tatawagan natin si architect para i-drawing ito. Tapos ano na yun, i-drawing, tapos magbigay ng estimation, tapos tayong gagawa. So ganun ang gagawin natin. Kain tayo mga boss. Magpakain si Sir Mar. Ay, Beto yaman tayo. Dami pa mas pwede eh. Okay, ano mo? Anong bumito? Paborito ni parang Reggie ito, Sir, ah. Bale mo, ako Nagiging paborito na rin namin ito eh. Maguli pa ng mga lahat eh. Dem, mga ka. Baka ko sabi mo? Dem, mga ka. Gal. Kain tayo. Pangaway. Wala matayin. Dito. Ito. Good morning. Ano sa idol, ah? Hop. Walang nagtatrabaho ngayon dito, Sir. Walang nagtatrabaho. Pwede sana ngayon. Ha? Pwede sana ngayon. Sahod na naman sana si Foreman. Okay, so ayun, balik na lang tayo bukas mga boss. Salamat, Sir, ah. So bukas balik po tayo rito. Kasama natin si architect. So nagbigay na ako ng quotation noon dito ng ceiling. So gusto niyang mangyari finishing na. Lahat-lahat na. So yun ang ano natin yan gagawin. Finishing. Tapos yan, maraming salamat kay Sir Mar Gamboa. Nagbigay rin po siya ng panggas. Nagbigay siya ng panggas natin punta rito, tapos pinakain pa po tayo. Kasama natin si Carolan. A few moments later. Okay, dito muna tayo mga boss. Bili tayo ng corner beads. Corner beads para sa Palimbo Kamiling project. Ayos. Corner beads. 50. Wala na, yun lang. Dali mo na lang dito. 2,000 years later. Okay, dito na tayo sa bahay. So, payday. Ayusin natin yung pasahod. Pasahod mga boss. So, bababa na lang natin itong corner beads. So, 40 pesos po ang bawat isa nito para sa partition. Okay. Sige, Uncle. Ba't di ka babalik ito bigit, Uncle?
Juan? Ah, sige. Aji, na-architect lang kada akon. One boss. Ah, sige, Uncle. Ingat. Juan, pinagpapasahod. Okay, punta na rin siyang karolan sa Mapandan. So nagtatiles pa sila doon. Nagpapasahod pa siya doon. Kaya naman yung papasahodin dito sa bahay, yun naman yung asikasin natin. Ayan, shoutout kay Sir Mar Gamboa. Yun, red level. Bigyan na naman po siya ng ano yan, alak. It's stage shy. Tapos chocolate. Ray, pakibaba mo nga yung mga corner beads, lagay mo doon sa lagayan doon. Nasa likod ng pick-up. Han! Nasaan na yan? Han! Han! Oh. Bigay di ano, Mar. Ni Sir Mar Gamboa. Pati itong chocolate. Ayan o. Dami ng ano, mga kuwan. Meron din ng red label dito eh. Nasaan na yan? Ayun, nandun. Naka-karton. Oh, dagdag collection. Dami na. Magandang araw po sa inyo lahat mga boss. Balik ulit tayo rito sa Donomican Hills kay Sir Mar Gamboa. So kasama na natin si architect. Siya yung gano'n nito, gagawa ng perspective tapos estimation. Ayan o. Sa may bintana lang siguro, meron na silang nakausap sa bintana. Okay, dito na tayo. Sente na natin si Sir Mar Gamboa. Okay, dito na tayo. So iwanan muna natin sila rito, sila architect tsaka si Sir. May lakad po tayo. Bili po tayo ng ano, para sa CR. Gusto nang pagawa ni Mrs. yung CR namin sa may master bedroom. Yun po yung bibilin natin, mga accessories doon. Punta tayo kay Boss Alvin. Kasama natin si Tom. A few moments later. Okay, so ayun, dito tayo sa Wilcon. So bumili po tayo na ito, basin para sa toilet and bath. So pag isang package na siya, ayan, with fittings na sa 14,888. Posi. Tapos bumili rin tayo ng ano na yun, bumili tayo ng salamin nasa 2,000 plus. So yung iba kasi mahal na. Ito yung ginawa natin, 2,490. So meron naman dito mas mura, mas mahal na lang, square 9,180. So yung iba mas mahal na, kaya hindi na tayo kumuha. Hindi na tayo tumingin doon. So yun na lang mga mura kinuha natin para doon sa master bedroom. So hintay na lang po natin na i-ready, tapos babayaran na lang po natin. So nasa 17,000 plus po yata yung
bill natin. Tapos kumapa tayo ng ano, cover nung inodoro natin. So yun, chinecheck na po na po natin. Ito po yung mirror na pupunta sa vanity, sa may laboratory. Ayan. Tapos yung sa may basin ng laboratory, nandito na rin, na-check na rin. Tapos yung toilet bowl, so na-check na. So ang ano na lang natin, yung titignan lang natin dito yung itong faucet na basin. So may sira kasi yun, may sira. Ano, tama ma'am? Ha? Diba? May damage kasi yun, yung isa. Wala na yan ang stock. $2,000 years later. Kaya pa ibukas na doon. Okay, so yan na. Alam, mag-alas 5 na, alas 2 pa tayo punta rito mga boss. Asan na yun dyan? Pakto ka, masasara ka pa. Hindi yata. Hindi may sara? Mabasa. Mabasa. Bukas na siya, sir. Pagalit yun na lang, ganyan. Tagilid nyo na lang. Huwag nyo nang patayo. Huwag yung paganyan, paganito. Tumpa nyo ba? Ito ba? Hindi pwedeng tumba yan. Kapag ganyan. Oh, yan, ganyan na lang. Gihilahin nyo, para mag-lock lang dyan, oh. Gihilahin nyo pa. Ipatras nyo pa to. Sige pa. Sige pa. Sige. Sige pa. Sige. Mag-lock lang. Maglalak yan. Yeah, may kulang pa yan, kulang. Okay na. Kaya nga natin. Ayaw mag-lock. Hindi na ilak. Hindi na ilak ka. Hindi na lang. Ha? May laman ito sa box set. Yung. Para sa amin sa loob siya, sir. Doon na lang tayo sa loob. May kakaragap pa kaming isa mamaya eh. Okay, dito, sir. Kasama. May kasama kaming isa. Dito na lang, sir. Okay na dyan? Sige. Wala na. Sige po, sir. Tagal kasi nila dito. Tagal kasi nila. Halos ilang oras tayo rito. Hindi, kung mabilis sana sila, hindi tayo naabutan ng ulan. Bad trip yung Wilton. So tara. Sira yung araw natin. Marami pa sa nating pupuntahan. Wala sa mga oras na halos na dos. Sobrang tagal. Nakatatlo nga. 3 oras no. Dito lang tayo pupunta. Sayang yung biyahe. Tara na mga boss. Ayan, balik ulit tayo rito mga boss. Sa Dominican Hill Subdivision. So sendin natin si architect. So iniwan po natin siya rito. Okay. Ayos.
muna tayo. Ano natin siya. Ano sir? Okay na? Boss. Nakuha nyo na lahat ng ano, ng detalye? Nakuha nyo na? Oo, nakuha. Okay. Na ano kami sa Vilcon? Sa Wilcon? Oo. Doon ako bumili ng ano, yung mga para sa CR. Oh, pamerenda si boss. Tara sir, merenda. Kulang yung isang linggo namin eh. Kulang yung isang linggo sa trabaho namin. Pati linggo nagagamit eh. Sige sir ah. Salamat sir ah. Salamat. Okay.